Nung bata pa ako, mahilig na akong tumingin-tingin at magtanong-tanong sa mga karpentero, mekaniko, at iba pang mga tao na may ginagawa o inaayos na mga bagay-bagay. Siguro bawat isa sa atin, curious lang talaga, gaya ko. Pero meron sa kalooban ko na laging nagsasabi na kaya ko din gawin ng mga ganong bagay. Empleyado ako, isa akong webmaster at trainer. Nag-maintain ako ng iba't ibang websites at nagtuturo din ako sa mga office mates ko sa iba't ibang parte ng mundo. Ganun pa man, nagpapasalamat ako na kahit pandemic ay may trabaho pa rin. Nitong Oktubre, nagpasya akong bumili ng ilang perasong kahoy. Dahil medyo uso nga ang pagiging dito, sinubukan kong gumawa ng plant racks, nasundan ng lamesa at iba pang mga bagay. Mahirap sa umpisa, limitado ang galaw at ang tools na gamit ko. Pero dahil sa pagtsatsaga, pagplano at diskarte, makuha mo din ng tama ang bawat pagsukat, pagputol at pagbuo ng project mo. Mula sa pagplano, ang sukat, anong itsura o design at actual na proseso sa paggawa, inabot din ang proyekto ng isang buong araw, minsan isang linggo, minsan ilang linggo, or baka sa susunod na mga proyekto ay isang buwan na ito. Masaya sa pakiramdam na mayroong nakaka-appreciate ng nagawa mo. Simple man o mahirap, parehas lang yan binubuhusan ng isip, diskarte, at oras.